Welcome back to our channel. So for today's video, magmumukbang kami ng ANDOKS and CHOOKS to go! And at the same time, i-review na din namin kung alin yung mas masarap sa dalawa. Hindi naman sila nagkakalayo ng presyo. Ito is 239. Yung ANDOKS is 245. Palagay namin sa CHOOKS to go yung sweet roasted chicken nila. Ayan. Yan yung pinili namin. Tapos yung sa ANDOKS. Yung mga sauce nila daddy, paki ano yun. Ah, yung ANDOKS lang may ano yan? Oo, yung ANDOKS lang yung ano. May sauce. May sauce. Yay! Ayan, kakain na tayo. So, parang mga kupisa na tayo. Unahin ko na muna si Hazel. Isa na tayo. Mommy! I can. Ayan. Ah. Yummy? Konti lang. Ako na. Here, eat rice. Parang sulit naman yung 200, ano, kasi malalaki yung chicken nila. Ayun, ang dami nila. Ito yung sa ANDOKS. Ito yung sa CHOOKS to go. Alin kaya ang pinakamasarap doon? Kain na tayo, guys. Ito, yung ANDOKS lang yung may sauce. Kasi yung CHOOKS to go wala, diba? Masarap kahit walang sauce. Sabi ni Big Soto. Yan, kain na si Baby. Tikman ko muna yung anak. Ano ba kasi? CHOOKS to go. Yung ANDOKS. So, Ito siya ng rice, mami. subukan natin si Hailey. Sure, kita. Say hi to them. Hi. Okay. Hi, guys. You. Sobrang malambot yung chicken ng ANDOKS. Sarap. Sarap din yung CHOOKS to go, mami. Yung sauce niya. Grabe. Agutin talaga. Okay. Mami. Kahit wala sa ano, bansa. Subukan natin si Hailey. Okay, can daw, mami. Chicken. Chicken. Sarap mo. Yung sa ANDOKS, parang nilalasahan ko yung ano, yung ordinaryong manok. 6 pesos yung difference nila. Ito, 245. Ito, 239. Ito guys, tikman natin yung ANDOKS. Eat na eat. Sarap. Next, titikman ko yung sa CHOOKS to go. Yan, wala yung sa CHOOKS to go. Wala talaga siyang ano sa tikman natin kung kahit walang sa yung sa Itong CHOOKS to go, malambot siya. Mas malambot siya kasi sa ANDOKS. Tapos, yung ano niya, yung kahit wala siyang salsa, masarap siya kasi kapag kinain mo siya, kapag kinagat mo siya, malalasahan mo talaga yung timplado siya sa loob. Tapos, manamis-namis siya, kaya nga ano, diba? Sweet roasted chicken. Sarap siya kahit walang salsa.
Nag-i-enjoy din yung aming ano. Prinsesa dyan. Mami, Sarap ba lang? pakilagay mo ng ano, salsa. Wala akong masabi. Sarap. Kahit saan dyan. Sarap. Okay. Sarap. Yummy? Yummy? Parang naman silang malasa. Kaso mas... Yun nga, syempre, hindi na kailangan ko lagyan ng sarsa. Yung gusto ko. Sarap talaga siya kahit walang ano, sarsa. Thank you! Grabe, nagutom kami. Hailey, Hi, chicken. mahilig din siyang kumain ng Thank manok. you. Mahilig din siya sa chicken. Ako naman. Subuhan kita ba? Oh, meron ka pa chicken. Guys, pangatong chicken ko na to. Sa Andok. More chicken, baby? More chicken? Yum, yum, yum. So guys, Pandalawang chicken niya na yan. Ako pangatlo na. Sarap, di kasi kami nag-lunch. wait for more. Ano yung nag-breakfast? So, Mami, okay. Tapos na. sa Andok. Salsa. Sarsa. Mm. Kaso lang medyo bitin sa sarsa ng Andok. Dalawang plastic lang yung binigay nila. Alam niyo ba yung ano? Yung plastic ng pang ano, pang hamburger, yung ano yung sauce niya, gano'n lang. Gano'n lang siya kaliit. Dalawa lang. Hindi naman pwedeng manghingi ng extra, daddy. Hindi na daw. Pwede. Pwede. Pwede mo nangyayari na yan. Hindi ka na. Babayaran. Survive din. Survive. Ha? Choice ka, ano na sarap. Pwede mo. Mapapa-extra rice na talaga. Are you okay? Hindi. Gusto nga niya, bebe. Malapit ko lang ubos ng rice ko. So, hilig din. Yummy? Doon tayo na? Chicken na lang. Chicken lang daw. Mami, pag gusto niya tayong chicken na yung ano, try ANDOKS. Yung try ANDOKS, mas gusto niya. So, kakain muna kami ha. Mamaya na namin sasabihin yung final thoughts namin dito sa dalawang chicken. Okay? Kain na muna kami. Mamaya na namin ano. I-review. After. Nasaan kumain? No? Chicken lang, chicken. Chicken lang, chicken. Sarap. Sarap mo. Grabe na ako gusto ng kanin ko. Diyan makapagset sa sobrang sasata. Chicken. Okay. Sarap. Dami ba yan? Dami yan? Hindi ko na nabilang Muso. kung nakailan chicken ako. Muso.
Love you all. Okay. Sarap tayo. Ano nilagay mo dyan? Nanonood yung sarap, pati sa buto. Hey! What's the cat, baby? Sarap. Minsan ko kumakain. Ayun si Haley, tapos na kasi kaya nandiyan na lang siya sa, sa likod. You don't like na? Oh, si Dan, tara nila ba? So ayan, kung makikita nyo, merong, ano yun, yung ano niya, yung sangkap na siguro, o yung juice ng ano, ng chicken, ayan. Compare dito sa, ano, wala, ayun o, wala siya. Ayun, very konti lang siya. Yung na ano, naiwan sa plato, ayun, tumulo na. So ayan guys, katulad ng dati, iniwan na kami ni Hailey kasi nga, busog na siya. Hindi na talaga mag-stay yan dito. So kami na lang ni Daddy yung natira. Hindi ko na mabino kung nakailang chicken ako. Konti guys pa. Grabe. Parang hindi ako na. Stop guys. Ubus na yung ano, mami. Ubus ko na yung salsa. Salsa nung ano, andoks. So yun guys, ayoko na, tapos na ako. Siguro naka 4 pieces of chicken. Tapos ko din yung rice. Ito. Diyan! Marami din nakain si Hailey. Nakailang sugo din siya, diba daddy? Ito pala yung favorite part ko. Yan. Legs. Ako ewan ko, gusto ko ano, pizza ng manok. Nalalambutan ako. Ayan, parang mas maraming ano, nabawas kay Andoks. Ayan o. Ayan. Ilang piraso na lang. Compare kay CHOOKS TO GO. Ayan. Ang dami ko niya. Ayan guys, ang dami ko niya. Ano ko na kasi baka maimpacho ako. Ano ko nakain? Alam nyo ba guys, ang dami nakain. Si Daddy, tignan nyo naman yung dami ng buto niya. Yan yung ebidensya. Compare sa akin. Charot. Ito yung sa akin. Ito, ang dami guys. Ayan. Magkaparas na kami ni Daddy. So, tapos na kaming dalawa kumain. So, yung final thoughts namin dito sa dalawang chicken, mauna na tayo dito sa Andoks. Yung kay Andoks, masarap siya. Masarap siya, ano siya, parang yung ordinary chicken lang. Yan, yung mga nabibili din sa mga, yung mga dinadaanan natin. Malambot din siya, malasa din, pero mas masarap siya kapag meron siyang, ito nga, yung sauce. Kailangan mo pa siyang lagyan ng sauce. Para, parang mas, yun talaga yung match niya eh. Hindi kasi ganun nila masyadong in-effortan siguro dun sa manok. Kasi, yun, manalasahan mong may lasa siya, may plain. Kahit nga lang, kailangan mo pang gumamit ng, ng salsa para talaga tumpa. Para talaga, bongga yung lasa niya. Ito naman sa CHOOKS TO GO. Ayan. Sa CHOOKS
Chooks to go naman. Sobrang tamis sa loob. Kahit wala siyang sarsa, masarap siya. Kaso lang, hindi ko alam, para sa akin lang, sa opinion ko lang, nakakasuya. Nakakasuya siya. Siguro dahil nasanay kami dun sa traditional, yung usual na manok, di ba, na ginagamitan ng sarsa, hindi siya masyadong malasa. Hindi siya masyadong malasa yung chicken niya, yung pagka-chicken niya. Pero kapag ginamitan mo siya ng sarsa, masarap, di ba? Parang, yun kasi yung usual talaga na gusto ko. Ngayon dito kay Chooks to go, masarap naman siya, malambot din. Kaso nga lang, nakakasuya siya. Siguro, ganun, dahil hindi ko alam. Sa opinion ko lang naman yun, So, para sa akin, mas masarap si Andoks. Ayan, kita naman, diba, sa ebidensya, ang daming nabawas. Ikaw, Daddy, anong gusto mo sa dalawa? Para sa akin? Oo. Pareho lang. Pareho lang. Oo. Hindi ko alam. Siya kasi, syempre, di ba nga, magkakaiba ng panlasa. Mas nagustuhan ko si Andoks. Oo, sa totoo lang. Si Chooks to go, masarap din siya kasi lang yun nga, nasasuya ako sa kanya. Nakakasuya siya. Medyo matamis talaga siya kahit wala siyang sauce. Yun lang. Sarap siya, no? So, yan. Ito na yung final namin. Final na nangyari sa chicken. Ayan. Marami pa yung kay, Chooks to go. Ilang piraso na yung kay Ando na torture. Ayan lang. So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo kahit sinamahan nyo kami kumain ng manok. Thank you so much for watching. Please don't forget to like and subscribe to our channel para lagi kayong updated sa mga bagong video na i-upload pa namin. See you in our next video. Bye!